Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako nga pala ang huling mag-uulat para sa araling ito, ang unang paglalakbay patungong ibang bansa ni Rizal. At bago simulan ang aking pag-uulat, nais ko munang magpakilala. Ako si Binibining Fatima at kasalukuyang nag-aaral sa Tarlac State University sa Alemanya noong 1886. Ika-isa ng Pebrero taong 1886 nang magtungo si Rizal sa Alemanya. Sa sinasakyang tren ni Rizal ay nakalulan sa tabi ng kanyang silid ang isang prinsipe at prinsesang Ruso. Sa bawat pagbaba nila ng tren ay binibigyan sila ng kaukulang paggalang. Ayon kay Rizal, ang Alemanya ay isang bansa na may matinding kaayusan at pagkilala sa nakatataas. Ika-3 ng Pebrero ng taong ding iyon ay nakarating si Rizal sa Heidelberg na noon ay nilalatagan na ng niyebe. Ang Heidelberg ay isang maksaysayang lungsod ng Alemanya na kilala sa matanda nitong universidad at romantikong kapaligiran. Siya ay nanirahan sa isang bahay paupahan kasama ang ilang alimang estudyante ng batas. Nakasundo niya sila agad dahil sa sumasali siya sa kanilang paglalaro ng ahedres o chess at pag-inom ng sirbesa. Pagkaraan ng ilang araw ay lumipat na si Rizal sa lugar na malapit sa Universidad ng Heidelberg. Nagtrabaho siya sa ospital ng mga mata ng universidad sa ilalim ng pangangasiwa ng bantog na ophthalmologistang Aleman na si Dr. Otto Becker. Nakilala ni Rizal si Professor Wilhelm Kühne, isang physiologist na nakatuklas ng ilang enzymes sa katawan ng tao at unang nagpatunay na ang mata ang siyang tumatanggap ng bugso ng liwanag tulad ng kung paano tumatanggap ng liwanag ang photographic plate or film ng kamera. Tuwing araw ng Sabado at Linggo, nililibot ni Rizal ang mga magagandang tanawin sa paligid ng Heidelberg tulad ng Kastilyo ng Heidelberg, Ilog ng Neckar, Teatro at mga matatandang simbahan. Ang tagsibol ng taong 1886 ang kauna-unahang tagsibol na naranasan niya sa gawing hilaga ng bansa. Sadya niyang hinangaan ang pamumukadkad ng mga bulaklak sa may pampang ng Ilog Neckar, kasama na rito ang mga sulngasul na forget-me-not. Sa gitna ng marikit na bulaklak na ito, naalala niya ang kanilang hardin sa Kalamba. Ang tanawin ang nagbigay sa kanya ng inspirasyon para isulat ang Alas Flores de Heidelberg o para sa mga bulaklak ng Heidelberg noong 22 ng Abril. Nagbakasyon si Rizal sa Wilhelmsfeld, isang bulubunduking bayang malapit sa Heidelberg. Tumira siya sa rektoryo ng isang mabuting protestanting pastor na si Dr. Karl Ulmer. Nang malaman niya ang tungkol sa paghihirap ni Rizal sa wikang Aleman, iminungkahi niya na manirahan ito sa Wilhelmsfeld na kung saan mas mura ang paninirahan at sa gitna ng mas tahimik na lugar ay makapag-aral siya ng wikang Aleman. Ang kanyang magagandang karanasan sa Alemanya ay nagkaroon ng malalim na impresyon sa kanya. Natapos niya ang huling sangkapat o ang 1/4 na bahagi ng nobelang Noli Mi Tangere sa Alemanya. Ang huling kabanata ng nobela ay isinulat niya sa Wilhelmsfeld noong Abril hanggang Hunyo ng taong 1886. Naging suliranin niya kung saan ipalilimbag ang kanyang nobela. Sinulatan niya si Pasiano upang ipaalam sa kanya na kung maaari ay siya na ang magbayad ng pagpapalimbag ng aklat. Ngunit naantala ang sulat sa tanggapan ng koreo at wala pa siyang natatanggap na sagot noong mga unang araw ng Agosto, kaya nagpasya na siyang pumunta ng Leipzig. Noong 31 ng Hulyo taong 1886, isinulat ni Rizal ang una niyang liham sa wikang Aleman. Ipinadala niya ito kay Professor Ferdinand Blumentritt
isang Austrianong etnolohista na napag-alaman niyang pinag-aaralan ang wikang Tagalog. Kalakip ng sulat ang aklat na binanggit ni Rizal. Ang aklat ay pinamagatang Aritmetika na inilathala sa wikang Kastila at Tagalog sa limbagan ng Universidad ng Santo Tomas noong taong 1868. Ang may akda ay si Rufino Baltasar Hernandez ng Santa Cruz, Laguna. Sinagot ni Blumentritt ang sulat ni Rizal at pinadalhan pa ito ng 2 regalong libro. At dito nagsimula ang natatangi nilang pakikipagkaibigan at nang hindi na hintong pakikipagsulatan. Bago siya tumungong Leipzig ay nagbakasyon muli siya sa Heidelberg. Ika-6 ng Agosto taong 1886 na taon naman na pagdiriwang noon ng 500 taong anibersaryo ng kilalang Universidad ng Heidelberg. Makalipas ng selebrasyon ay dumating ang katahimikan ng mga lungsod matapos ng isang napakaingay na pagsasaya. Noong 9 ng Agosto taong 1886, nilisan ni Rizal ang Heidelberg at lulan ng tren, binisita niya ang iba't ibang lungsod ng Alemanya at narating niya ang Leipzig. Dumalo siya sa mga panayam tungkol sa kasaysayan at psikolohiya. Nakilala niya sina Professor Friedrich Ratzel, ang bantog na mananalaysay na Aleman, at si Dr. Hans Meyer, isang Alemang antropolohista. Sa Leipzig, isinalin ni Rizal sa Tagalog ang William Tell ni Schiller na nakasulat sa wikang Aleman upang malaman ng mga Pilipino ang kwento ukol sa kampyong ito ng kasarinlan ng mga Swisa. Kinalaunan, ang fairy tales ni Hans Christian Andersen ang isinalin niya sa wikang Tagalog para sa kanyang mga pamangkin. Dahil sa kanyang kaalaman sa Aleman, Espanyol at iba pang wikang Europeo, pumasok si Rizal bilang proofreader sa isang limbagan at kumita ng kaunti. Mula Leipzig ay nagtungo siya sa Dresden at nakadaupang palad si Dr. Adolf B. Meyer, direktor ng Museo Antropolohikal at Etnolohikal. 2 siyang tumigil sa lungsod. Isinulat niya sa kanyang talaarawan na, "Ngayon lamang sa tanang buhay ko, ako ay nakinig ng misa kung saan ang musika ay napakaganda." Umaga, 1 Nobyembre taong 1886, nilisan ni Rizal ang Dresden, lulan ng tren at narating ang Berlin ng gabing iyon. Maunlad ang larangan ng agham dito at walang diskriminasyon ng lahi. Nakilala niya ang kanyang hinahangaang siyentipikong Aleman na si Dr. Fedor Jagor, ang may akda ng Travels in the Philippines, isang aklat na nabasa niya noong siya ay nasa Ateneo Municipal. Ipinakilala ni Dr. Jagor si Rizal kay Dr. Rudolf Virchow, bantog na Alemang antropolohista at ang anak niyang si Dr. Hans Virchow, profesor ng panlarawang anatomiya. Nagtrabaho rin siya sa klinika ni Dr. Karl Ernest Weger, kilalang ophthalmologistang Aleman. Sa rekomendasyon ni Dr. Jagor at Dr. Meyer, naging miyembro si Rizal ng Samahang Antropolohikal at Samahang Heograpikal. Siya ang unang Asyano na nabigyan ng ganitong pribilehiyo. Naging panauhin si Rizal sa isang panayam sa Samahang Etnografiko ng Berlin sa paanyaya ni Dr. Virchow. Isinulat at binasa ni Rizal noong Abril taong 1887 ang Tagalish Verkhans o Sining Metrikal ng Tagalog. Ito ay nailathala ng samahan ng taon ding iyon at umani ng papuri mula sa kampo ng mga siyentipiko. Sa Berlin, ginawa ni Rizal ang huling revisyon ng manuskripto ng Noli. Noong magtatapos na ng Nobyembre taong 1886,
ay nagkasakit siya dahil sa gutom at paghihikahos. Nasa punto na si Rizal ng paghagis sa apoy ng kanyang nobela dahil sa kanyang labis na kalungkutan. Ilang araw bago magpasko ay dinalaw siya ng kanyang kaibigan si Maximo Viola. Nabigla siya sa kalagayan nito at sinuri ang kanyang sakit na hindi naman tuberculosis kundi panghihina ng katawan dahil sa kawalan ng pagkain at labis na pag-eehersisyo. Tinulungan ni Viola si Rizal hanggang sa makabalik ito sa dating pangangatawan. Magkasabay na silang kumain at tiniyak ni Viola na sinusunod ng kanyang kaibigan ang kanyang mga payo. Tinuruan naman siya ni Rizal ng tungkol sa wikang Aleman. Si Viola na mula sa mayamang pamilya ay mayroon namang sapat na salapi upang ipalimbag ang Noli. Nangako siyang magpapahiram para rito at gayon din ng karagdagang panggastos. Para makatipid sa pagpapalimbag, inalis ni Rizal ang ilang bahagi ng manuskripto kabilang sa tinanggal ang buong kabanata ng Ilyas at Salome. Noong 21 ng Pebrero taong 1887, natapos na ni Rizal ang pagsasaayos ng kanyang nobela. Naghanap sila ni Viola ng palimbagan na may pinakamababang singil at ito ang Berliner Bachdruckerei Action Gesellschaft. Para sa 2,000 sipi, 300 piso ang kanilang babayaran. Habang nasa imprenta ang Noli, kamuntik nang ipadeport si Rizal dahil sa hindi niya maipakita ang kanyang pasaporte sa isang hepe ng pulis na bumisita sa kanyang tinutuluyang bahay paupahan. Siya ay pinaghinalaan ng pamahalaang Aleman na isang espiyang Pranses. Matapos ang 4 na araw na palugit, humingi siya ng tawad sa hindi niya pagkakakuha ng pasaporte. Ipinaliwanag niya sa hepe ng pulis sa wikang Aleman na siya ay hindi espiya, bagkus isang siyentipiko at manggagamot na Pilipino, at isa ring etnolohista. Naniwala ang hepe at humanga pa siya sa husay ni Rizal sa pagsasalita ng wikang Aleman. Pinayagan din siyang manatili sa Alemanya. Lumabas sa palimbagan ang Noli Mitanghire noong 21 ng Marso taong 1887. Kaagad niyang ipinadala ang ilang sipi nito sa kanyang malalapit na kaibigan tulad ni na Blumentritt, Dr. Antonio Maria Regidor, Graciano Lopez Haina, Mariano Ponce, at Felix R. Hidalgo. Bilang pasasalamat kay Viola, ibinigay ni Rizal ang galley proofs ng Noli Mitanghire, ang panulat na ginamit niya at isang komplementaryong sipi. Ikinagulat ni Viola na kabilang sa pinadalhan ni Rizal ng sipi ng nobela, ang Gobernador General ng Pilipinas at ang Arsobispo ng Maynila. Nang siya ay tanungin ni Viola kung bakit, ngumiti lamang si Rizal kagaya ng ngiti ni Voltaire. Ginawa ni Rizal ang gayon sapagkat isinulat niya ang nobelang ito para sa buong mamamayan ng Pilipinas. Hindi niya intensyon na gawin itong lihim na babasahin. Ang katotohanan ang kanyang pamantayan at ito ay makakaimpluwensya kung nalalaman ng hayag. Kalagitnaan ng Abril taong 1887 ay dumating na rin sa wakas ang sulat ni Pasiano na nagpapahayag na darating ang halagang 1,000 piso nitong pantustos at kung ipapahintulot ng Diyos at ng Gwardiya Sibil, ay inaasahan niya ang muli nilang pagkikita sa lalong madaling panahon. Nang dumating ang pera ay kaagad binayaran ni Rizal ang pagkakautang niya kay Viola. Dahil may sapat pang perang natitira, binalak nilang maglakbay sa Europa bago umuwi sa Calamba si Rizal. Paglalakbay sa Europa ni Rizal at Viola. Madaling araw ng 11 Mayo taong 1887, nilisan ni Rizal at Viola ang Berlin sakay ng tren patungong Dresden. Binisita nila si Dr. Adolf B. Meyer at ang Museo ng Sining. Hinangaan ni Rizal ang larawang Prometheus-bound
at naalala niya ang gayong representasyon na kagaya sa galerya ng Sining sa Paris. Panahon noon ng tagsibol at nataon na ginaganap ang regional na eksposisyon ng mga bulaklak. Habang sila'y namamasyal, nakita nila si Dr. Jagor. Nang malaman niyang may balak ang dalawa na pumunta sa Les Mérites, pinayuhan niya sila na telegramahan muna si Blumentritt para di lubhang magulat ang naturang profesor sa unang pagkikita nila. Noong 13 ng Mayo, 1:30 ng hapon, nakarating ang tren sa estasyon ng Les Mérites, Bohemia. Sa estasyon naghihintay si Blumentritt, dala ang larawang guhit ni Rizal sa sarili na kanyang naipadala. Sa paraang ito, makikilala niya ang kanyang Pilipinong kaibigan. Nagkita rin ang dalawang scholar na magkaibigan. Pagkaraan ng komustahan, tinulungan ni Blumentritt si Rizal at Viola na makakuha ng kwarto sa Hotel Krebs. Pagkaraan, dinala niya sila sa kanyang tahanan upang makilala ng kanyang pamilya. Naging malugod ang pagtanggap ng pamilya Blumentritt sa dalawang Pilipino. Ipinasyal pa sila sa magagandang tanawin upang lagi niyang maalala ang mga masasayang oras niya sa pamilya Blumentritt. Gumuhit si Rizal ng larawan ng propesor at ibinigay niya rito. Sa Les Mérites, ipinakilala ni Blumentritt si Rizal sa kilalang siyentipikong si Dr. Carlos Sepelac at ganoon din kay Professor Robert Klatschak, bantog na naturalista. Sa huling gabi sa Les Mérites, naghandog ng hapunan si Rizal at Viola kay Blumentritt sa kanilang tinutuluyang hotel. Pagkaraan ng Les Mérites, tumuloy si Rizal at Viola sa siyudad ng Prague. Dala ang liham ng rekomendasyon buhat kay Blumentritt, tinanggap silang mabuti ni Dr. Wilkom, profesor ng likas na kasaysayan sa Universidad ng Prague. Ipinasyal sila nito sa mga makabuluhang lugar gaya ng libingan ni Copernicus, ang kilalang astronomo, ang mga museo ng likas na kasaysayan, mga laboratoryong bakteriological, kuwebang pinagkulungan kay San Juan Nepomuceno, at tulay kung saan itinapon ang santo. Noong 20 ng Mayo, narating naman nila ang Vienna, kabisera ng Austria-Hungary. Dulot ng liham ng rekomendasyong padala ni Blumentritt, nakilala nila si Noren Fals, isa sa pinakamahusay na nobelista sa Europa. Humanga ang nobelista sa katalinuhan ni Rizal. Sa Vienna natanggap ni Rizal ang nawawala niyang diamante alpiler na naiwan niya sa Hotel Krebs at nakita roon ng isang katulong na ipinadala ni Blumentritt kay Rizal sa Vienna. Nilisan nila ang Vienna noong 24 ng Mayo. Lulan ng bangka nang sa gayon ay makita nila ang mga tanawin ng ilog Danube. Nagpatuloy sila ng kanilang biyahe patungong Munich na kung saan sila ay tumigil para tikman ang ipinagmamalaking Munich beer ng Alemanya. Sa Nuremberg, nakita nila ang torture machine na ginagamit sa inkisasyon at gayon din ang paggawaan ng manika sa lungsod. Sa Alm, inakyat nila ang daan-daang baitang ng katedral ng lungsod. Bago nakarating sa tore, makalawang beses na liyo si Viola, ngunit si Rizal naman ay diretsong nakaakyat. Sa Rainfall, nakita nila ang itinuturing na pinakamagandang talon sa Europa. Pagkaraan ay nakarating na sila sa hangganan patungong Switzerland. Sa Geneva, sumakay sila sa bangka para tawirin ang lawa ng Leman. Ang mga tao sa lungsod nito ay nagsasalita ng Pranses-Aleman at Italiano na batid naman ni Rizal. Nakipag-usap siya sa kanila sa mga wikang ito. Noong panahong ito, nagkaroon ng eksposisyon ng Pilipinas sa Madrid, Espanya. Nakarating kay Rizal ang balita tungkol sa di mabuting kalagayan ng mga igorot na ginawang bahagi ng presentasyon. May namatay sa pulmonya, ang iba ay sa lungkot. Pinagtawanan lamang doon ang mga katutubong nakasuot ng bahag at nilait ang kanilang mga tradisyonal na armas. Sa liham ni Rizal kay Blumentritt noong 19 ng Hunyo, taong 1887, sinabi ni Rizal na sang-ayon siya sa isang eksposisyong industrial, hindi sa eksibisyon ng kakaibang individual.
Nilait-lait ang kanyang kawawang kababayan ng mga pahayagang Espanyol maliban sa El Liberal na nagsasabing ito ay hindi makatao at pagyurak sa dignidad ng tao ang itanghal ng parang mga hayop at halaman. Sa lungsod ng Geneva, ipinagdiwang ni Rizal ang kanyang ika-26 na kaarawan kasama ang kanyang kaibigang si Viola. Noong ika-23 ng Hunyo, nagbalik na sa Barcelona si Viola at si Rizal naman ay tumungong Italia. Ipinagpatuloy ni Rizal ang biyahe at binisita niya ang Turin, Milan, Venice at Florence, Roma at Vatican. Ika-29 ng Hunyo, kapistahan ni San Pedro at San Pablo, binisita ni Rizal ang Vatican, ang lungsod ng mga papa at kabisera ng kakristyanuhan. Hinangaan niya ang simbahan ng San Pedro, ang malawak na St. Peter's Square, makukulay na gwardiyang Vatican at ang relihiyosong debosyon sa lugar. Pagkaraan ng isang linggong bakasyon ay naghanda na sa pag-uwi sa Pilipinas si Rizal. Nagpadala na siya ng sulat sa kanyang ama na siya ay darating na. Dahil sa pagkakalathala ng Noli Tanghere na hindi nagustuhan ng mga praile, pinayuhan ni Napasiano, Silvestre Ubaldo, Chenggoy at ilang kaibigan niya na wag na muna siyang bumalik. Ngunit determinado si Rizal na makabalik ng Pilipinas upang maoperahan ang mga mata ng kanyang ina, alamin ang pagtanggap ng mga tao sa Noli Tanghere at mabatid kung bakit wala na siyang nababalitaan tungkol kay Leonor Rivera. Nilisan ni Rizal ang Roma lulan ng tren patungong Marseilles. Sa daungang Pranses, sumakay siya sa Gemna. Dumaan ng barko sa Canal Suez at pagkaraan sa Aden. Sa pagsama ng lagay ng panahon, nabasa ni Rizal ang ilang librong dala niya. Subalit, nalibang pa rin si Rizal sa buhay barko. Siya ay nakilala bilang tagapagsalin ng iba't ibang wika ng kanyang kapasahero. Nagagawa niyang makausap sila sa wikang nauunawaan nila tulad ng Pranses, Aleman, Ingles, Italiano at Olandes. Ika-30 ng Hulyo, narating nila ang Saigon. Lumipat siya sa barkong Haipong na patungong Maynila. Nilisan ng barko ang Saigon patungong Maynila noong ika-2 ng Agosto. At papalapit ng hating gabi ng ika-5 ng Agosto, dumaong ang Haipong sa Maynila. At doon nagtapos ang unang paglalakbay ni Rizal patungong ibang bansa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin.